Samantala, sa ating good news naman po. Itong bagong silang na sanggol po na may bihirang kondisyon sa ngipin, naging okay matapos pong maoperahan. Ikwento mo ang good news na yan, Idol Tita Ronnie. Isang rare na kondisyon ang matagumpay na naoperahan sa bagong silang na may kondisyong tinatawag na natal teeth o agad na pagkakaroon ng ngipin kahit kapapanganak pa lamang. Ang ganitong kondisyon ay bihira at nangyayari lamang sa isa sa bawat 2,000 hanggang 10,000 na sanggol. Sa kaso ni Baby Cyril ay naging matagumpay ang pagtanggal sa naturang ngipin upang maiwasan ang posibleng komplikasyon sa pagpapasuso at kalusugan ng bibig ni Baby. Labis naman ang tuwa ng mga magulang at walang hanggang pasasalamat sa dentistang si Marjorie Abrera Nava na naging susi sa matagumpay na proseso. Patuloy ang paalala na huwag magdalawang isip na magpakonsulta sa mga espesyalista lalo't mahalaga ang mga ganitong uri ng kaso upang masiguro ang kaligtasan at kalusugan ng sanggol. At iyan ang ating good news. Ako si Idol Tita Ronnie Tatak, IFM. IFM News. IFM News. IFM News.